What's up guys? Nanita diri karon sa Basag, Barangay Basag, Diamonte mga tol. What's up? Nanita diri ko karon mga turista rin sa Bukideron. Gudong na dito. Ipakita pa din ako sa inyo kung pagpadaw na ako diri. Okay, nara. Okay. Maora to guys, naanami diri karon. So padong nami pero taon na kay bago kami kaabot. Basta madto na meron. At ma. Ta. Ngato na ta. Ito. Nya na. Ma. Ba. Oh, mu. Nasi aron nag-relax mo gud siya pod. Pero mga to nami. Taon. Na guys, Masya, nagpa-sound siya. Hi. Say hi. Say hi. Hi, Lita. Hi, Lita. Uy. Hi, Lita. Lita. Bugoy. Kau ha? Kau ha? Wala ka kailas ako? Kanya, Lita. So, mauna ni Ron guys. Wala may kadug bukid kay nag-ulan. Kusog kayong ulan, basang yuta, basig may slide me. Nya wala lang miniad to. Kapuya oy. What's up mga tol? Di kami tumuloy doon mga tol. Wala mi ni dayon kay ulan. Masigla po kayo mga tol. Wala mi ni dayon. Hindi na lang ko tulog lang ko mga tol. Tulog. Pero dahil nga po sa itong vlog mga tol kay marakwanta mga naniran matugtog. Sunod na kami mga to. Susunod lang kami pupunta sa taas mga tol. Pupunta sa Misubo sa itaas ng bukid. Doon sa bukid nila. Ay. Tulog muna tayo mga tol. Tulog muna tayo. Okay, good night. Good night mga tol. Good night. 6 hours later. What's up mga tol? Nandito na pa tayo. Pababa na po tayo. Kasi hindi po natuloy kanina yung pagpunta natin sa bukid kasi umuulan kanina eh. So ngayon mga tol, pupunta na tayo pauwi na tayo or maato pa sa simbahan. Kasi nga na ito mga tol. Sige. What's up mga tol? Nandito na pala tayo sa bahay ngayon. At hindi talaga natuloy yung pagpunta sa bukid kasi umuulan nga ngayon, umuulan pa rin. Bumili na ako ng mani para kakain ko at ito na ngayon wala tayong magagawa kasi umuulan. Madulas yung daanan dun sa papuntang bukid eh. Hindi natin makikita yung mga prutas dun. At ito na ngayon, kakain muna tayo. At dito natin tapusin yung vlog natin kasi nandito na ako sa bahay. Hindi maginaw-ginaw kasi nabasa ako kanina sa ulan patungong dito. Ngayon,
Tapusin natin to. Okay. Shout out nga muna. Shout out nga pala mga tol kang Rodney Bouquet. Shout out nga pala kang Elmer Bragat at kang Malyare mga tol. Francis Malyare, shout out kang Mary Christine, shout out at kang Jonas Manlat, shout out at sa andin mga tol. At shout out din sa maganda akong jowa na si Mayla Talabo. Shout out at Mila Talabo. Baka tingin siya dito at shout out nga sa iyo. Shout out nga pala sa iyo. At Nariel Bandat, shout out. At sino pa ba? Daryl Trillo, shout out nga mga shout out tol. At yun lang po. Message ko mga tol para sa vlog na to. Maging mabuti lang tayong tao para marami tayong kaibigan. At maging masaya lang tayo para sa buhay natin dito sa mundo. Maging masaya. Peace out mga tol. Peace out.